Yun, good morning. Back to Philippine Arena tayo. Kikitain natin ulit. Siyempre, sino pa? Walang iba kundi si Batman. Nandito sa My Pure Gold. Ewan ko kung nandiyan na siya. Pero ang usapan namin ngayon, dito lang muna kami sa Philippine Arena. Kasi bukas kami titira ng mahaba. Kaya ngayon parang warm up lang namin. Kahapon nagbike na rin kami. Diyan lang sa Tagalog. Maiksian lang din. Kasi nga parehas kaming napahinga ni Sir Ronnie ilang linggo. Ako isang buwan hindi nagbike siya. Mga 3 weeks kasi nabaha siya. So warm up. Tapos bukas na try namin tumira ng mahaba. Abangan nyo, may long ride na ulit kami ni Batman. Bandang south ang pupuntahan namin. Bahala na ako sa kami umabot. Ito kami kikita sa Pure Gold, MacArthur Highway. Ito ang dulong side na itong ng loop ng Philippine Arena loop, 10 km loop. Ayun si Batman. Ayun na pala sa kabila. Balik tayo rito. Master! Oh, what's up, Master? Kanina ka pa? Good morning, good morning. Kanina ka pa? Hindi naman, mga 2 minutes na. 2 minutes. Baka na. Ah. So yun, what's up mga Master? What a beautiful Sunday. Okay, kinukwento ko nga Master, warm up lang tayo dahil bukas itira tayo mahaba. Kung saan kami makakarating sa south, bahala na. Bahala na si Batman. Okay, dito tayo ikot. Oh, ganda ng langit oh. Tingnan mo yung formation ng ulap. Very nice. Sarap, ang lamig. Merry Christmas na, Master. Baka pa rin. Baka pa rin? Pudo ko kahapon, Master, pag-uwi ko. Ito yung ano ko. Kasi hindi ko pa nalakisan. Ba't mo lang ba kahapon? Hindi, high tide. Basta high tide lang. Lalo ngayon. 4-6 ang ng high tide ngayon. Kahapon, 4-6. Ah, 4-6 hanggang ano yan, hanggang 22. Sunday ngayon kaya in-expect natin marami tayo makikitang mga tao rito, jogging, bisikleta. Araw-araw ngayon. Ha? Araw-araw. Araw-araw. Araw-araw ang Araw-araw ngayon. ha? Sunday. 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 Ah. Malagutok. Oh, meron na agad tayong kapot-pot na nakita rito. Sila mga sila ka-fat bike. Wala ako sticker, teka. Ah, yan. Kahapon, wala ako dito eh. First time ko yata nagbike dito ng Sunday, Master. Kung ano pangalang Ganito karaming tao ngayon ko lang nakita yan. gago. Nawala si Sir Ronnie, may hinintuan siya rito kanina eh. Yung mga nakaparadang kotse.
Saan na yun? Ayun, may kakilala. Sir, Tanggal na. natanggal na. Master. Ay, master. Wala na, kape na tayo. Ikaw na lang umikot. Ha? Ikaw na lang. Hindi na, okay na. Sabay. Okay, abort mission. Nasira yung pedal ni Sir Ronnie. Bale, makaka 10 kilometers din. Papunta rin pabalik doon sa ano. Kasi gumamit ako pinagbabawal na technique eh. Pumarada ako doon sa may cafe. Ay hindi. Dito tayo sa likod ng ano, arena. Ano, wala talaga? Buti na lang master, hindi tayo long ride ngayon. Ah, sabi ko pa naman kahapon kay Sir Ronnie magano dapat Candaba. Kaya lang maganda pala sa Candaba mga ano, December daw. Ngayon daw maputik eh. Kung nagkataong lumayo tayo. Yan tayo Polo. Antay ko lang si Master Ian How. Para kang lock sa sakyan na to. Ian How sa dito. Pinagbabawal na teknik. Pwede pa pala kami umikot. Ganto-gantong takbuhan lang. Ubra pa yung pedal ni Sir Ronnie. Ayun, sige, sige. Ayun, sakto. 9.66 ako. Ano pala? 9.66 kilometers. Kinapos pa ng point ka. Kinapos ng 400 meters. Total na 10 kilometers. Wala si JP. Master, sticker. Ay, thank you sir, thank you sir. So, mag-try na Sunday dito, may nagustuhan ka. Ay, ikaw ba yun? Nakita ko yung comment mo. Uwi natin yung nakaraan sa may kapitbahay nila. Ah, CJ Lagran. okay, okay. Thank you sir. Ayos, sige. Sige po. Thank you. Ako comment mo lang, tapos kaya nga po eh. Thank you guys sir. Ayos, thank you. Sige po. Gusto mo sticker? Kilala mo ba ako? Alam ba kung sino yan? Hanapin mo ako sa YouTube, Ian How. Tsaka uwi si Batman, hanapin mo rin. Hanapin mo na. Wala. Ayun na. Ha? Load. Naka-load. Paraw tayo. Ano pangalan mo? Josh. Oh, Josh, pag nakita mo tong video na to, nakita mo sarili mo, mag-comment ka. Load ka ha? Mag-subscribe ka na rin. Ayun. Pulitas. Ano, natanggal? Hindi na. Ano na? Naupud-pud na. Tara. Tara. Idol pa picture. Sige, sige. Talaga ba? Oh, si Master.
Dami siklista. Yan, doon, mas Master, good morning. Pwede pa picture, Master? Pwede. Oo. Nakasalubong ko si Master kanina, wala pa siyang bigote. Okay. Eh, tumubo na oh. Alin? Ito rin, sa ano. Isang malit, isang malaki. Ayan, Master, congratulations. Ito pa, Master. Ayan pa, uwi si Batman Congratulations. siyempre. Buti may natin Yung sticker natin, pahirap eh, oh. Laki. Tingnan mo, di niya pa sa niya lalagay. Di wala ko sa nilalagay, no? At least kitang-kita. Oo. Time check, 7:05. Mas parami ng parami yung nagbabike dito. May sinabi si Sir Ronnie kanina. Kasi di ba kinukumpara ko tong Philippine Arena sa MOA. Yung dami ng mga siklista at saka tao. Oo nga, sabi ni Sir Ronnie, kasi masyadong maluwag tong ano, Philippine Arena. Kaya kung ikukumpara mo dun sa MOA na 2.2 ba? Mga 2 kilometers lang ang ikot. Maliit lang yung area na yun eh. Kaya mukhang marami. Pero ito kasi sa lawak na ito, kalat-kalat yung mga tao. Kaya hindi mo halata na ganun karami. Pero kung titignan mo ngayon, no, pag inipon mo to sa MOA, yung ganito karaming tao, baka puno rin yung MOA. Yun lang. Isang kalaman galing kay Sir Ronnie Dizon. Parang dyan timba, ano yan, yung planggana, saka batya. Oo. Ano ba kakaiba ng planggana sa batya? Yung planggana, maliit lang siya. Pag Ah. nilagyan mo isang tabon tubig, puno agad. Medyo puno agad. Yung batya, pagka nilagyan mo ng isang tabon tubig, malawak, pala kang makikita ano. Ang lalim. Parang hindi nalagyan ng tubig. Ang lalim yan. Kaya kung ikukumpara mo, pareho lang din. Pwede. Ang wala dito, Master, yung sobrang laking grupo na nagpe-peloton. Meron din. Meron din dito, Master. Marami din dito, kaya lang parang wala ka ngayon, wala ko nakapunti na. Oo, Sunday pa naman. Araw-araw pa naman, no? Oo. Pag ka nandyan, sisigaw yung bike. Yung kabilang dulo na ulit tayo, pero hindi muna tayo mag-U-turn. May pupuntahan daw tayo, sabi ni Sir Ronnie, sa ayun, Santa Maria Riverbank. Kaliwa kanan? Diretso. Tapos kanan. Kanan. Mga kulang-kulang 2 kilometers daw galing dito. Sa malapit lang, kayang-kaya. Ito, Master, ang dire-diretso nito saan? Saan tumbok? Dinaretso natin to. Doon tayo sa may yun, Santa Maria Riverbank. Pagka kumaliwa tayo, pumunta sa Santa Maria Riverbank. Ayan. Pagka kumahanan tayo, papunta namang Parada. Pabalik din ng Valenzuela. Parada. Santa Maria Bulacan.
Papuntang San Jose del Monte, Grotto. Tapos Okay. pagka yung diniretso mo naman yun, pabalik sa Marilao. Para akong bagong salta rito ah. First time kong narating tong part na to ng Santa Maria ba to? Mayroon mga establishment dito ah. Nice. Yung pala pampahaba ng ikot oh. Sa Philippine Arena, dire-diretso mo rito. Di mas malaki na yung loop. Nice. Saan ang labas ito, Master? Saan ang labas? Paikot tayo. Looban na to ah. Kung saan na naman tayo sinuksok na si Ronnie. Kaya mo sira pa yung pedal niya lagay na yan ha. Sabi na kayo. Anong lugar na to? Poblasyon Santa Maria, Bulacan. SMB din pala to, Master eh. SMB. Sarap mag-bike yan. Oo. Yun, sa ibabaw tayo ng tulay. Doon tayo galing kanya sa ilalim. Ayun si Master. Siya yung kanina nagpa-picture ah. Dito pala siya. Oo. Dudukot pala lang. Oo. Yun, saan tayo galing? Buti dito, Master, maayos ang Buti dito maayos ang kalsada.
Hindi, pero ibig sabihin ito, walang lubak. Maganda asfalto. Pero tayo ko ng traffic na gawa ng ano, pero dati ko ito. Ayun, alam ko na. Pero na ako alam na mas malaking loop. Galing dun sa ano, Philippine Arena. So ikot ng Santa Maria Bulacan dun sa Santa Maria Riverbank. Sa may Santa Maria Riverbank. Sa punta rito. Kaya di natin nasukat yung eksaktong ano kilometers kasi nag-ikot na tayo kanina sa ano, Philippine Arena. Pero okay lang, mahaba yun, malayo-layo. Tansya ko plus 5 kilometers mahigit. Yun, balik tayo sa kabilang dulo ng Philippine Arena. Ayun o, dun tayo kanina pumunta, padireksyon na yun. So umikot tayong ganun. Ito, balik na tayo, dito tayo nag-U-turn pagka naglalap sa Philippine Arena. Kasi tama. 23 din tayo, no? Ayan na, dito na namin tatapusin ang warm up namin para bukas. At huwag kakalimutan magkakasabihan ng mga stila, mag-comment, mag-like, at mag-subscribe. Ay, suswertihin! Ay, hindi mag-skip na nga. Mas lalong suswertihin! Woohoo! Daming tao ngayon. Kunti lang na dagdag, master. 23, 5 kilometers lang. Kulang 5. Late mo lang.